Hindi pa. Oo. So, anyway, hook up na lang sila. Ang importante ay naka-ready na ang iyong lingkod. So, anyway, sa mga listeners natin, mag-feedback na lang kayo yung ating mga nakamonitor dyan sa area ng Camarines Norte. Kung tayo ay napapakinggan niya na dyan. Good morning kay Ma'am Gigi Padua. Nakita ko si Ma'am Floriden Kalimlim, ang aking batchmate. Musta na din? Oo, iniintay ko pa kung hook up na. Wait lang. Ayan, naririnig ko na ang kanilang intro sa DZGB Legazpi. Okay? So, sa mga natin, sa mga listeners natin, kumusta po kayo? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga nandyan po nakaabang sa atin, oo, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Oo, also, hello kay Ma'am Marivic Sabater. Kumusta na po tayo? Okay. So, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya sa lahat na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong intayin. Lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. O, feedback yung sa atin. Feedback yung mga natin dyan. Kung naririnig na ako dyan sa 98.5, okay, FM in Daat, Camarines Norte, and also sa 100.5 Cool FM, FM Cool Radio in Daat, Camarines Norte. Ayan, good morning din po, Ma'am Mavic Sabater, okay? So, saan man kayong Facebook Live, nanonood o nakikinig na radyo, hello sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo dahil patuloy na tumataas ang bilang ng COVID positive. Ikagabi pa lang, in-announce sa akin, sinare sa akin ni Idol Ken. Even dito sa Bicol, ang active daw is 2,099. Matindi. O diba? Samantala noon inaabangan natin yung dati 29, bumababa, pababa. Ay aba, ano nangyari? Pataas ng pataas ng pataas ko. Ayan ngayon 2,000 plus. Oh. Yan, so totoo po 'yon. Sinasabi ng isang doctor natin dito that COVID will stay tomorrow. The next day, masanay tayo na nandiyan talaga ang COVID-19. So, protektahan ang sarili. Follow the health protocol. O diba? Alam na natin yun. Though nakakasawa na nga talaga yan na face mask, face shield, social distancing, maraming bawal, diba? Pero we need to protect ourselves. Pag pinotektahan natin yung ating mga sarili, kasama siyempre ang ating mga mahal sa buhay at yung mga taong nakapaligid sa atin. So, follow the health protocol. Pero sabi pa rin ng isang doktor na aking kababayan, ito yung pinaka number one, aside from following the health protocol, ay palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. O, diba? Ito ay labanan ng immune system. Oy, grabe talaga. Oo. Kung nakikinig dyan dyan sa area ng Jose Panganiban, oo, si Ma'am Sherilyn. Oo, wag ka muna mag-feedback sa ko, ha? Ma'am Sherilyn. Kung napapanood na ako dyan sa Jose Panganiban, o napapakinggan, oo. Ano ka? Dito ka muna mag-text sa akin sa aking smart, is smart. 0939-904-0717, 0939-904-0717, kasi gamit ko yung cellphone na kung saan ka nagme-message, Ma'am Sherilyn. Dito ka lang, kunin mo yung aking smart line, 0939-904-0717,
0939-904-0717. And of course, si na Ma'am Sheila, feedback niyo ako sa aking cellphone. Oo, napapakinggan ba ako dyan? Sa 98.5, okay FM Daet. And of course, sa 100, ano na nga ba ito? 105. Mali pala yung inaano ko. 100.5 FM Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Yan ang mga naka-hook up sa atin aside from DZGB, Legazpi. Oo. So sabi niya dyan po, ano ba yon? Signal dito ka sa akin, ano. Oo. Anyway, Ma'am Shi, yung ating angel dyan sa CMD Labo, message po kayo sa akin. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, ano yan? It's a combination of HCI-CMD, CBF, at ang ating Supreme Juice. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers, o kaya kung may mga gustong mag-center sa ibang area, ay titingnan natin kung ang area na gusto mong put upan ng center ay potential, ay we will recommend. Okay? So, our product tried and tested, madami na talaga ang natulungan. Pati sa COVID-19, tumulong ang ating produkto. Akalain mo yung mga kakilala ko na COVID, talagang home quarantine, Power Trio. Kaya totoo yun na palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Dahil pag ikaw ay may mga tinatawag na pre-existing ailment, may hypertension, diabetico, may mga sakit sa puso, may asthma, o di ba? May mga cancer, tapos ikaw ay ma-COVID ka pa, delikado ka talaga. 'Di ba? Makadagdag ka dito sa mga namatay. O 'di ba? Pero tingnan natin yung figure ng nahagip ng COVID, ang taas, 'di ba? Pero even without the vaccine, naka-recover sila. Kasi eto 'yan, may built-in na doktor sa ating katawan. Oo, 'di ba? Kailangan lang andiyan 'yan, may built-in na doktor sa ating katawan. Ano yung dapat nating gawin is ibigay natin sa ating katawan yung kailangan niya. Ano yung mga kailangan? Una-una, tamang tulog. O, kumusta po tayo? Ay, by the way, yung mga ka-HCI family, gusto nyong magamit yung aking Facebook Live, i-share nyo lang po para mapanood din sa inyo, makashare. Makatulong tayo sa mga tao kasi 90% ng population ng Pilipinas may problema sa kalusugan sa ngayon. 90%, ma'am, commercial na po sa radio, putol na. Bakit, ano nangyari? Ibig sabihin ba ay hindi sila naka-hook up sa atin? Ano nangyari? Oo, hello kay Ma'am Argentina Habla. Commercial na ba? Baka mahina yung internet diyan sa area ng Camarines Norte. Subukan na lang uli nila. Oo, yes daw. Oo, anong nangyari? Oo, na commercial na. 'Di ba? So anyway, sa mga listeners natin, our product tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin. Ma'am Sheila, monitor ka po diyan sa area po ng sa 98.5 at saka 100.5. Tapos na po ang program, standby po kami here. Paano natapos yung program? Ano na nangyari? Baka kumuha sila. Di ko rin alam. So anyway, sa mga listeners natin dito sa DZGB Legazpi at magtatanong kayo, puro commercial na po.
Sige nga. Feedback nyo ako kasi mag-aano na lang tayo doon kay, sabi niya, Madam Dai po, ano ba yung nakangyari? Dai po, naka-hook up ang call radio. Anyari kaya ano? So anyway, tingnan na lang natin kung ano nangyari. Bakit kasi usapan is hook up sila sa Facebook Live. Anyway, patuloy tayo. Yung mga listeners natin, of course, sa 98.5 OKFM, in Daet, Camarines Norte, abangan nyo po. Abangan nyo kasi magkakaroon ulit tayo ng series of events sa area ng Camarines Norte. It's a health symposium. Kailan yon? Ngayong May 21, andyan tayo sa Jose Panganiban, doon sa Hugilon Food and Music Center. And then May 22, dyan sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. May 23 sa Adjusals Garden and Tourist Inn. 9 a.m. po yan. Makipag-coordinate kayo sa ating mga CMD Center para maka-attend kayo dito. Importante po talaga nakaka-attend. Opo, kasi dito tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili. The best doctor to yourself is you. Kung iasa lang natin lahat kay Doc, yung ating mga problema sa kalusugan, kawawa naman si Doc. Di ba? Dahil ang daming pasyente, pati nga si Doc nagkakasakit na, di ba? So, pero ano ba 'yan? Standby lang kami. Sana maka-hook up sila. Sabi dito, well, titingnan natin. Magbasa muna tayo ng text. Sa OKFM po, naka-replay. Ano nangyari? Mga taga Camarines Norte, bakit hindi ako naka-live dyan? Di bale, Ma'am Shi, ano daw nangyayari sa kanila? Good AM, bumili ako ng CBF Supreme Juice saka CMD Cell. Pwede inumin ng sabay? Lahat, salamat. Oo. Kasi ang ating produkto, these are nutrients. Ang CMD, yan ay kompleto at balancing minerals na kailangan ng ating katawan para malakas tayo. Tandaan na useless ang mga vitamins, proteins, enzymes, amino acid, etc. kung wala yung minerals. Makukuha natin yan sa CMD natin kasi our CMD is more than 72 kinds of minerals. Kompleto at balanse po yan. Ang CBF naman ay complete nutrients. Complete nutrients ang ating ang ating complete nutrients ang ating CBF or Cell Bio Food na kahit sa mga bata ay pwede po lahat ng product natin, itong Power Trio, pwede sa mga bata, sa mga buntis, sa nagpapasuso, 'di ba? Importante talagang ibigay sa katawan yung nutrisyon na kailangan ng ating katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Okay? So, kailangan lang alam niyo paano gamitin. Okay? And also pala dito sa area ng Legazpi, magko-conduct uli doon sa mga naudlot last time na mag-attend ng ating health symposium dahil yung schedule pala natin nun ay nagba-brown out. Ano yan? Gagawin na natin ngayong May 7, 1 p.m. CMD Center in Legazpi City. Kailangan lang i-book ninyo ang inyong mga pangalan. Ngayong Friday na po yan. I-book ninyo kasi we will only accommodate up to 30 para ma-follow natin yung social distancing. Dapat lang darating kayo dito, naka-face mask, naka-face shield, at saka kung feeling nyo na kayo ay infected ng COVID, wag na po mag-attend. Wag nang magsabay para maprotektahan natin yung ibang mag-a-attend. Okay? Ano dito? Sabi ni Ma'am Sheila, okay na po pala ma'am, naka-hook up na po ang OKFM. Ma'am Shi, monitor mo din po ang call
Cool FM, cool, cool radio, 'di ba diyan sa Daet, kung nakukuha nila yung ating programa, live program ngayong Sunday, okay? So sa mga listeners natin, oo. Ito uli yung aking text hotline, 80939 9040717 0939-904-0717. O ngayong tip lang natin doon, lalo sa may mga edad na usong-uso ang heat stroke. Oo, ano yung dapat gawin? Huwag niyong pabayaan, huwag niyong tipirin ang inyong mga sarili sa pag-inom ng tubig. Dapat yung tubig ninyo ay may CMD para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. O, yun ang sekreto ha. Sekreto na hindi natin sinisikreto. Oo. Ano yan? Ang gagawin nyo, inom kayo. Ang adult, kailangan natin ng 10 to 12 glasses of water a day. 10 to 12 glasses of water a day. Oo. Sabi ni Ma'am Sherilyn, music na po ang, oo. Siguro, failure siguro. Nag-fail sila sa hindi nila makuha yung ating programa. Okay na po, ma'am, naka-live na uli. Oo, naka-live na, putol-putol. Sige lang. Oy, mga listener natin sa Cool Radio. Oo, ito talagang inaano natin, ipinaglalaban natin na marinig tayo dyan sa area ng Camarines Norte, sa iba-ibang area ng Camarines Norte, para matulungan kayo kasi marami na ngayon ang nade-desperate dahil may mga problema na sa kalusugan. Opo, ang dami na po niyan. So kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Tried and tested ang ating mga produkto. Okay? Hello kay Ma'am Genevieve Abordo is watching. And by the way, para sa information ng mga listener natin sa Call Radio 100.5, alam nyo nung nandyan ako sa Jose Panganiban, naririnig ko dyan na malakas sa 105. So, chance na ng mga taga Camarines Norte, ng mga taga Jose Panganiban at ibang area dyan na mapakinggan ng ating product kasi sayang ng kagandahan ng product na hindi alam ng mga tao. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan? Oo, kasi health ang pinag-uusapan natin. Ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan? Nako, from A to Z. From A to Z, grabe. Mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. O sa mga, kung may mga listener tayo dyan sa area ng Jose Panganiban, swerte nyo, nalagyan na kayo ng center dyan. Oo. Kaya lang hindi man naumpisahan. Okay lang kung hindi naumpisahan, Ma'am Sheila. Ang importante, naririnig na tayo dyan. Okay, sa mga listener natin sa 100.5 Cool Radio, aabangan nyo ang programa. You can invite your friends na mag-abang sa ating program kasi dito, hook up sila sa aking program every Sunday na may mga problema sa kalusugan. Opo, lalo na yung may mga iniinom na gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit. Better invite them na makinig sa ating programa kasi kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. And ito yan na ako mismo, naririnig ninyo ako, humaharap ako sa napakaraming tao, a living testimony restored by Power Trio na dati po, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already. Puro gamot, taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Ang tanong, gumaling ba talaga ako? The answer is no. Uminom ako ng pain reliever, nawala yung pain, pero pagising mo, andyan na naman uli. Andyan na naman uli yung mga sakit. 'Di ba? From severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulder, sakit ng balakang, leg cramps, nagdanama yung aking mga kamay. 'Di ba? Ano pa? Insomnia, hindi na ako nakakatulog ng maayos. Ganyan ako before. Food allergy, drug allergy. Akalain mo yan, 43 pa lang ako noon. Feeling ko I was
on my 6 days already, pero nabaliktad na po yan ngayon. Hindi ko na yun nararamdaman. I'm now 61 years old. Ano na yan? Senior citizen, or dual citizen pala. Dual citizen, okay? So, at least naman, Ma'am Sherilyn, napapakinggan na tayo dyan sa area ng Jose Panganiban. Pero ito para for the benefit ng mga listener natin, ito, mag-play ako ng mga testimony, mga interview natin, na ito prove to you people, mga listener natin, lalo yung mga first timer. Ulit-ulit akong nananawagan sa inyo, sa lahat ng may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang aming Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Sabi ni Ma'am Sherilyn, yes po ma'am, super clear. Very good, salamat sa Diyos. Talaga, God is really amazing. Hindi niya tayo pinababayaan, o diba yung dating naging problema mo dyan, Ma'am Sherilyn, na hindi napapakinggan dyan. Oo, pero this time, salamat sa Diyos na nandyan na, napapakinggan tayo. Sabi ni Sir Rodel Liovit, next time na namin po i-reverse kasi nag-start na. Baliktad din ba yung mukha ko dyan? Sir, pasensya na sa mga kong baliktad kasi marami akong hindi alam sa gadget. Oo, baliktad daw. Basta hindi ako nakatiwarik. O, diba? Ngayon po, naka-live kayo both sa Cool Radio and Facebook Live. Okay, salamat po, Sir Rodel Liovit, then sa Cool Radio Inda at Camarines Norte. Okay. So, ano na ba tayo? Oo, for the meantime, sa mga natin, sa mga taong acidic, makinig kayo. Pag acidic ka, magkakasakit ka. O, paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Ito simptomas ng taong acidic. Madaling mapagod at manghina. Sakitin. O, lahat ng may sakit acidic kayo. Maraming aray sa katawan. Organ failure. Madalas kayo magkaroon ng mga infection o bulagnat, sipon, UTI, tonsillitis, mga bukol-bukol. Tandaan na, ito dapat tandaan natin yan na virus, bacteria, diba, virus, COVID, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabubuhay sa acidic na katawan. Ano yung dapat gawin? Address your acidity, you will address your ailment. Pag na-address nyo yung acidity nyo, kusang gumagaling ang tao. Oo, di ba ako, ilang taon na, 17 years na, hindi ko na nararamdaman yung para kong nauupos sa kandila. Oo, anong gagawin? Yan, ang ating product, ang ating Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice, mga lahat ito ay alkaline, mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Contra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. This really a perfect combination. And also pala, good news, available na yung ating CR juice. Ano ba itong CR juice na to? Cell Rejuvenate Juice. Pero actually talaga, CR juice. Ayan, Cell Rejuvenate Juice. Oo, CR juice. Talagang pababalik-balikin ka sa CR. And that's really very good. Ako na-experience ko. It's my 4th day na gamitin ko yon. Opo, iba talaga yung nangyari. Yung bang after, balik-balik ka ng CR, hindi naman yung para kang magdadayariya. Kaya mo naman i-control, pero talagang makikita mo yung mga oil na nakaimbak-imbak sa katawan mo ay mailalabas mo yan. Pag ang ginagamit mo is the CR juice, aside from taking our Power Trio. Hello kay Batsmate, Erson Nares. Ingat-ingat sana kayo dyan, mate, mga senior citizen na tayo. And also kay Josie Sabdaw. Siguro taga Kamalig ka rin, Ma'am Josie Sabdaw. Kasi ako also from Kamalig, Albay. Okay, so marami tayong produkto na pwede talagang pwedeng makatulong sa inyo at pwedeng makatulong sa hanap buhay. We need distributors, we need retailer. Wag na kayong maging mapili, 'di ba? Tandaan,
Dito, this is an answered prayer sa family namin. Unang na-restore, health ng family. Nawala na kami mga maintenance ng mga gamot this time. Anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa hospital, ito lang talaga ang naka-restore sa kanya. Na kahit sinabihan siya ng doktor na lifetime ang gamutan, minsan pala hindi totoo yun. With our power trio, nako, nawala yung kanyang mga sakit. Siyempre, tanggal lahat ng mga sakit niya. Okay? So, yun po ang nangyari. And also, ano yan, ito rin, ginawa namin yung negosyo by sharing the products. Dito kami nakabawi talaga sa mga losses namin na kahit nag-COVID, hindi talaga kami na lockdown. Hindi nahirapan yung aming negosyo. Kaya doon sa mga naghahangad na sana magkaroon ng dagdag na kita, sana magkaroon ng negosyo, join our group. Oo, we have a very wide market, tried and tested ang ating mga produkto, okay? Ulitin ko lang sa mga listener natin sa 100.5 Cool Radio, aabang kayo lagi sa program and you can invite people na makinig sa ating program para matulungan din po sila, okay? At kung magtatanong ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Also, yung mga magtatanong dito sa area ng Legazpi, dito sa paligid, open ba ang CMD Center ng Legazpi? Ay, opo, hanggang 3 p.m. And of course, dyan sa area ng Labo, andyan sila, stay in yung ating mga angel dyan sa CMD Center dyan. So, kahit Sunday, hindi naman kayo pahihindian pag kayo napunta doon. Ganon din sa area ng Daet. Oo, ay madali lang mag-open si Sir Boyd kung kailangan nyo talaga yung produkto. Okay? So, for the meantime, eto si Dr. Dennis Flores. Ano ba yung nakita niya dito? Lalo sa mga taong may hypertension. Sa mga diabetiko, pakinggan nyo to, si Dr. Dennis Flores. O, para medyo mapahinga yung aking boses, pakinggan po muna natin. Kami ngayon, pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kakasama ka namin, dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside, I'm into Beijing. My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati pong, I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician.
I'm also a pianist at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot, sinasabi ko naman sa kanila. It may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free. At ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product. At saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan wini-win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga, makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na nakulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila, bukod doon sa dami ng gamot, tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs, pero po silang tusok araw-araw. So when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangge, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko, kasi ang ginagawa ko is, pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30.
hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin strip po namin ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pinacheck yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po, ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po, yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minamaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron po yung spray lang po, tsaka yung aloria natin. Combination lang po nung aloria soap, at tsaka aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako dun sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po, fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod.
At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. Oo, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, at saka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit. Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang, ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora, i-try ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo, malaking tulong sa kalusugan, malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli ang iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, thank you very much, Doc. Ayan, sa mga listeners natin, yung si Dr. Dennis Flores, ang ating member ng Nutritional Advisory Board. Paano niya nakilala yung ating Power Trio? Ay grabe. Kaya naman, congratulations sa mga taga Northern Luzon na marami na kayong doctor dyan na talagang sinishare na sa mga pasyente nila yung ating Power Trio. Hello kay Sir Dino Gallardo. Malusog na umaga. Ay, yan, Sir Dino. Alagang Power Trio kasi tayo. Diba? Madalas ko yan sabihin sa mga tao, when I was 43, feeling ko I was on my 60s already because of Power Trio. Eto ngayon, 17 years, wala nang iniinom na gamot. Diba? Masarap na uli yung tulog. Walang aray, 'di ba? Samantala noon, ang pain ko mula ulo hanggang paa. Kaya ako sobrang dependent na ako noon sa mga pain reliever. Kaya ito tayo ngayon, mission to help restore the health of people. Hello kay Sir Boyd Abdani, ang ating Stockist diyan sa Daet, Camarines Norte. Gusto kong i-share to sa mga listener natin. Ay, pakinggan niyo to mga listener, ha? When was the last time you had a health check-up? Last year, last month, last week, or never. Ang tao ngayon, takot na magpa-check up. Ito yan, pakinggan natin na. Health check-up is the key to knowing your health status. You should avail this. Know the cause of your sickness. Prevention is better than cure. So, avail our health analysis. Meron tayong health analyzer available sa mga CMD Center. It's German technology. 1 minute German technology. Akalain mo yan, 1 minute lang. Hawak kayo sa gadget. More than 30 laboratory results na po yan. Anong kagandahan nito? Ito, pakinggan nyo. Complete with more than 30 laboratory results. With comparative report and expert advice. Accurate, practical and simple, fast and easy, economical,
Painless, no needle. Ito yung gusto ko. Ayoko kasi tinutusukan ng karayom. No radiation, no blood drawn. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. The best doctor to yourself is you. Available po yan sa mga centers natin ang itong ating health analyzer. Kahit po dyan sa mga listener natin sa 100.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Mamaya abangan nyo yung ating mga center sa iba-ibang areas po dyan. Okay? So, kaya pa ba ng oras? Isa uling magandang testimony, ha? Kaya pa ng ating oras? Wait lang. Number 12. Ito, pakinggan natin, di ba? Madalas sabihin ko, maraming nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save natin. O, eto ngayon, yung mga taga HCI natin, gusto nyong i-share yung ating Facebook Live para makatulong sa inyong mga kaibigan, sa ating mga kakilala. Share nyo lang po para makatulong tayo sa ibang tao. Pakinggan natin itong taong to, paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berrier, taga Barangay Irina, San Jose Samar. Ang edad ko ay 70 años. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. Okay, nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF. CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take up po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang Ilang? yung 1,000 na drops. So, medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos, nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko, pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos. Sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos, hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, low Kaya, yung boses. pagka November, nagkabusis na ako. Ay, very good talaga. So ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umaga't hapon ang pag-inom ko. Oh, Ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko, bowel movement, Na-regulate? na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3.
tatlo bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Ano, tay? Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, ano yan, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa pakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Huwag kayo magkatubili. Pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor. Ayan na, yan si Mr. Francisco Brenger ng Catbalogan, Samar. Akalain mo no, kung ikaw ay may malaki dito, hindi ka makayuko, di ba? May hypertension, diabetico, may prostate problem, di na nakakatulog, hindi makakain ng maayos. Ay aba, talaga lahat naman yon ay na-address ng ating CMD at CBF pala nga yung ginamit noon. Hindi pa siya uminom ng Supreme Juice. Hello kay Ma'am Manilyn Hobilia, at nakita ko rin kanina yung aking kapatid Ma'am Remy Nanet, at saka hello kay Ma'am Remy Faustino. Okay, so sa mga listeners natin, ulit-ulit tayo nag-i-invite sa inyo. Huwag niyong intayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices. And of course, ulitin ko lang para sa mga listeners namin dito sa Legazpi, please attend my health symposium ngayong May 7, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. And of course, sa mga listener natin sa 98.5 OKFM in Daet and sa 100.5 FM Cool Radio in Daet, Camarines Norte, please attend my health symposium. Kailan yun? Ito, series of event to ha. Sacrifice ang inyong lingkod nang dahil dito sa ating mission na to. Kailangan tumulong sa mga tao. Please attend health symposium May 21 dyan sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Makipag-coordinate sa CMD Center. And May 22 sa Hills and Garden dyan sa Labo, Camarines Norte. And 23 dyan naman sa Giselle's Garden and Tourist Inn, 9 a.m. din po yan. Makipag-coordinate sa mga CMD offices. Okay? Eto, yung ating mga center, naka-record na para mabawasan yung aking pagsasalita. O, pakinggan na lang natin yung ating mga center. Saan kayo pupunta? Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI-CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin the HCI-CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI-CMD Center at second floor, Hugilon Building, Porokto, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Porokto, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Porok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. Meron tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Durtre Esplana Building, Maninang Street, San Roque,
Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stockist Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI-CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena di Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Okay, bilisan na natin dito sa second district of Albay. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itbam, Manito, Albay. Of course, yung aking office sa Legazpi City, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City. Also, Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Of course, sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC Office Centro ng Ginubatan, Ami Canseco, Care of Boardwalk, Service Center, Market Site, Uwas, Susi Dison, Care of Ocho Payo, Water Filling Station, Bichara Arcade, Polangi, at CMD Center, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, at sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Donao, Ligao City, beside PNB Ligao, sa Liantos Building, Porok Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mariel Sabasa, Porok 7, Badian, Uwas, Albay. Andyan din si Sir Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay? Also, of course, sa mga listener natin sa area na sa 100.5 Cool Radio FM in Daait, Camarines Norte. Sabay kayo, aabang kayo sa aking programa para mas marami tayong matulungan Monday to Friday except Thursday 6:30 hanggang alas 7 ng gabi. And of course, yung Sunday, 7 a.m. to 8 a.m. Para mas marami tayong matulungan dyan. Pero you can invite your friends na yung mga kapamilya nyo, lalo na yung may mga health problem,
makapakinig po para matulungan din sila. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo mag-message kung may tanong kayo sa CMD Bicol. Doon nakaabang si Nurse Earl para sagutin ang inyong mga katanungan. So yan, ubos na ang ating oras. Maraming salamat sa iyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Maraming salamat. God bless everyone. Have a blessed Sunday. Bye-bye po sa inyo ang lahat.